May cricket games dito, mga Pakistan at Indian, Bangladesh lalaro. Ayan ang ano nila, oh, laro. National game yata nila yan, cricket. Mga Pakistan at Indian, Bangladesh, ganyan sila maglaro, yung laro nilang cricket. Ayan, oh. Tuwing Biyernes yan dito naglalaro sila sa field. Mayroon silang laruan dyan, oh. Exclusively para lang sa kanila. Cricket game. Ayun, oh, tumakbo na si Pogi. Asan na yun? Yun. Ang layo. Yun. Strike. O yan na. Full run. Grabe. Ayan, oh. Ganito lang libangan nila dito. Pag sa Pinoy naman, basketball. Tingin-tingin ako dito ng mga mug. Nasira yung mug ko. Ayan, oh, lalaki. Ang daming mug, ah. Oh. Pang reserva lang to, reserva. Oh, lalaki, eh. Coffee or tea. Ito na ako sa market. Ikot-ikot. Bibili ako ng mug, pang reserva. Ang pabili ng pagkain, maiba naman yung lasa. Kasi sanay na sa lasa ng pagkain dun sa Miss Hall, sa canteen. Makabili ng ibang lasa, masarap-sarap na lasa. So ayan, pasalubong sa hangin. Grabe, bigat magpedal sa aking bicycle. Yun, no? Laham, meron pang kasamang sagbot, sausawan, puro tubig, walang kamatis. Ayan, oh. Laham nito, baka o elepante. Okay, let's eat. May spinach pa, jirjir kung tawagin sa Arabic, jirjir. Ayan, o. Kain na. Kain. Ito yung sinasabi ng jirjir. Mapait-pait. Kailangan isasaw-saw dito sa blender na kamatis mo.